Hi po kabukid, welcome sa aking munting channel, Lotong Bukid. Good morning sa lahat. Well, ito po yung aming probinsya, Bukidnon. Ito yung aking mga tanim. Yan, siling haba. Yan po tawag dito sa amin. Sobrang laki na yung aking tinanim dito. O ayan, kita nyo. Ayan. Yan po yung aking kalabasa. Yan, laki na. Susunod na mamunga na yan. Abangan ninyo. Ayan. Iba naman ito, talong. Maliit pa. Mga kabukid, ito yung aking sili na demonyo. Yun, demonyo. Meron pala akong saging dito. Yun. Sobrang sarap yan. Ngayon pala kabukid, luto tayo na isda. Ayan, atin yung ipiprito. Ayan, ready na. Ito na. Tak. Right. Alright. Ayan. Tututay na tayo. Ayan. Sobrang bilis. Mga kabukid, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Ayan. Dito. Okay. Sarap tignan. Diba? Ulam namin yan. Pamahaw. Okay. Ayan. Malapit na. Maluto ang ating. Ayan. Luto na pala. Luto na pala ang ating piniritong isda. Ayan. Alright guys. Kakain na tayo. Kabukid. Kakain na tayo. Ito pala yung aking sugbang isda at saka gulay. Ayan. Maraming salamat po kabukid.